Naglalag na kasi palubat na. 10% na lang. Ayan guys, hindi kayo bubunggo sa butas na yan. Sa mga nakaarong yan. Munti ka na tayo dun. Kailangan kontrolado yung pindot at ang pagbaba. Kasi pag hindi kinontrol yan, sinubrahan nyo, mali agad kayo dyan. Nakakaantok guys. Nakakaantok sa paglaro. Tapos dito, mag-enjoy ka, nakikita ka pa. Tingnan natin kung ilan yung coins na maibibigay nito pag tayo na mali. Nakaantok. Papikit na ako eh. Pilit ko lang. Kikita natin yung score ko. 200 plus. Maka 300 tayo. Para malaki ang coins. Kung kaya ko. Subukan natin. Malubat ang CP ko. Or mag-lag. Or mag-text. Or tumawag. Yari tayo.
Kailangan to guys, online ka. Naka-wifi ka or data. Para pumasok ang coins mo. Ay, mali tayo. Parehas lang pala score to 27. 41. So, tingnan natin. So, 410. Kaya pa ng 600. Guys, kaya na ko lang to din-download. At ngayon ko lang din nilaro. Dati kasi marunong ako maglaro ng Flappy Bird. Nag-try lang uli ako ngayon. So, marunong pa rin. Yun lang guys. Thank you.